At ayun nga guys, no, ito na yung part 2 nung latest na project natin. Yung magpapalit nga tayo nung ating mga pipings at saka nung ating bagong submersible pump, no? Ito yung footage nung hindi pa tayo nakakapagpalit nung pipe at saka nung ating pump. So yan, makikita niyo yung kung ano yung before at saka yung after, no? At ayan nga guys, no, ito i-install na natin yung ating clear pipe doon sa ating submersible pump papunta sa ating overhead sump, no, kasi natapos na nga natin yung return, yung down pipe or yung ano nga yung tinatawag kong sweeper, no. So dito sinusubukan kong i-fit yung ating clear pipe dito sa adapter ng ating submersible pump. So kung titignan nyo, medyo mataba. Ayan, hindi siya mag-fit ng sakto or pwedeng mabasag yung ating clear pipe. Kaya ang gagawin natin dyan guys, no, pwede natin yung initan. Kung meron kayong heat gun, pwede kayong gumamit ng heat gun or kahit lighter lang, pwede rin. Ang gagamitin ko dyan guys yung ano, ayan, no, yung butane, no. Yung nagamit ko yan pang init ng mga PVC pipe. So ayan, pwede yan dyan. Basta wag nyo lang ano, tututukan ng husto, no, kasi masusunog yan. Maka mag ano naman eh, masobrahan ng init eh, malulusaw naman. So ayan, no, basic lang naman yan. Pero guys, kung hindi kayo marunong dito sa paggamit ng butane na yan, eh magpaturo kayo or magpatulong na lang kayo sa marunong, no, kasi delikado rin yan eh. Baka medyo sumablay eh, baka ma-aksidente pa or ma-disgrasya pa yung project nyo. Kung hindi kayo marunong, magpatulong kayo, no. At ayan na guys, no, since nainitan na natin yung clear pipe, ayan makikita nyo, pinasok ko lang itong adapter, no, dun sa ating clear pipe para mag-fit na siya dyan. Nung una iniisip ko na gagamitan ko rin ng clamp, no, para talagang solid yung kapit ng clear pipe dyan sa adapter ng ating pump. Pero since okay naman yung fit niya, hindi naman siya para mahugot, no, naisip ko na baka pwede na yan. Para meron din akong choice kung gusto kong ikutin yung clear pipe, eh hindi ako mahihirapan. Kasi kapag ginamitan natin ng clamp yan, maglalock na yan. Medyo mahirap nang pihit-pihitin yung clear pipe. So ayun nga, reminder lang ulit guys, so, sa mga gagamit ng butane, tsaka ng lighter, or kahit ano lang, yung kandila, mag-ingat kayo, lalo na ano yan, apoy yan eh. Pwedeng pagsimula ng disgrasya. So ayan, no, since okay na tayo doon sa may adapter na part ng ating pump, nalagay na natin yung ating clear pipe. Ito naman yung i-fix natin. No, lalagyan natin niya ng PVC cement, no, para ma-install na natin yung ating mga elbow. So ayan nga, ayan yung sinasabi ko sa inyo guys, no, na pwede nating pihit-pihitin yung adapter na yun. At ayan nga guys, no, hindi ko pala na press yung record, hindi ko tuloy napakita sa inyo kung paano ko dinuktungan yung clear pipe kasi medyo nabitin ako sa height, no. Nagdagdag lang ako ng konting clear pipe pa uli. Ganun lang din naman yung sistema, ininitan lang tapos nagpasok ako ng konting clear pipe. Tapos ito, yun nga yung sinabi ko na bubuoy natin yung mga elbow. Bad trip, hindi ko pala napindot yung record kaya ayan, nabuo ko na. Anyways, madali lang naman yan eh. Ito yung ano, yung ipifix na natin siya doon sa mismong yung pataas, no, yung papuntang overhead sump, no. So yan, basic lang din naman yan, ganyan lang din naman yung sistema, no, ganyan lang din yung proseso. Lalagyan nyo lang muna ng PVC cement, tapos yan, salpak nyo lang yung inyong mga elbow, tapos yan, linisin nyo lang, no, para doon sa mga sobra na PVC cement para malinis naman tignan. Ayan, pag okay na, eh, patutuyuin nyo lang naman yan, no? Tapos, ayun, siguraduhin nyo lang na nalagyan nyo lahat ng part para walang leak, no? Tapos ito guys, yung isa pang sinasabi ko na advantage na hindi tayo nag-clamp dyan. Ayan yan, since naiikot natin yung adapter na yan, hindi rin naman siya mahuhugot kasi mayroong groove, no? Yung adapter. So, mahihirapan kung huhugutin mo yung adapter dun sa clear pipe or baka mabasag na yung clear pipe pag hinugot mo yan. So para sa akin, sapat na yon.
ang advantage nga na naiikot-ikot is yun, maitututok natin no yung elbow. Lalo na at papunta nga tayong overhead sump. So importante ang part na yan no, kung saan mo itututok yung mismong elbow. Tapos yan no, hinugasan ko muna yan guys ha, baka isipin nyo na hindi ko hinugasan, dinerecha ko dyan sa pan. Pinadaan ako muna yan ng tubig sa gripo. Tapos yan, sinubukan natin dito sa ating fish pan para makita ko lang kung meron mga leak. So since wala naman leak, pwede na natin i-testingin dito nga sa ating 75 gallons na tank. Yan, makikita nyo guys, no? Tinesting ko lang muna. Tapos, ayan, makikita nyo na medyo malakas yung flow, no? Kaya naisip ako dyan, yung part na yan, dyan tayo maglalagay ng ball valve, no? Mamaya. Kasi pag dyan sa taas, medyo masikip na. So, mas maganda yung ano nga, yung dinuktong ko kanina na clear pipe. Puputulin ko na lang uli yun. Tapos, ayun, doon tayo maglalagay ng control, no? Or yung ating ball valve nga. Kasi yan, dito makikita nyo na mataas yung tubig, yung ating water level doon sa ating overhead sump. So, pag naglagay tayo dyan nung ating return or yung sweeper, sigurado yan, no? At aangat or baka umapaw yung ating tubig doon sa ating overhead sump. At ito na nga yun guys, no? Yung binuktong nga natin kanina na clear pipe, puputulin ko na lang uli yan, yung part na yan. Tapos dyan natin ilalagay itong ating ball valve, no? Na nagkakahalagang magkano ba yan? Ayan, 22 pesos, no? Murang-mura lang. Para makontrol natin, no? Yung tubig dun sa ating overhead sump para hindi siya mag-overflow or umapaw. Gagamit tayo ng ball valve. Guys, itong project na to, pwede rin to sa iba, sa ibang klaseng, kunwari eh, mas malakas na pump or mas mahinang pump. Basta pag namumroblema kayo sa, kunwari nag-overflow yung, ano nyo, yung filter nyo, top filter, or kahit, yun nga, overhead sump, pwede nyo gawin to, no? Maglagay lang kayo ng ball valve dun sa inyong mga pipings para makontrol nyo yung tubig, yung flow ng tubig. So, ayun, basic lang naman, no? Puputulin lang yung pipe. Tapos, ayan, pakita ko lang sa inyo kung paano gumagana yung ball valve. Ayan, i-close. Pag nakapahalang, no? Yung switch, na-close yun. Kasi pag na, parang nakapatayo yung switch, tuloy-tuloy yung flow ng tubig. So, para makontrol nyo, i-adjust-adjust nyo na lang yung pinaka-switch, no? Tapos, ayun, same process lang uli. Gagamit tayo uli ng PVC cement. Yun pa rin. Same process pa rin, lilinisin lang, siguraduhin lang na walang debris, walang alikabok para maganda yung band nung ating PVC, no? Tapos, siguraduhin nyo rin na parehong part, lalagyan nyo ng PVC cement. Yung mismong ball valve, no? Yung papasukan doon, yung entry nung pipe, lalagyan nyo yan ng PVC cement. Tapos ganun din, yung mismong piping, no? Yung clear pipe, lalagyan nyo rin. Para sigurado kayong kakapit siya na maayos. Tsaka walang leak. No? Tapos yun nga, siyempre pagka sumobra lang ng konti or kunwari may tumulo dun sa inyong ball valve. Yan katulad yan, may tumulo dyan sa ball valve ko eh. Linisin nyo lang guys, no? Kunin nyo yung PVC cement para siyempre hindi dumikit dun sa loob. Yung assembly sa loob ng ball valve. Baka kasi mamaya hindi nyo mapansin, may tumulong PVC cement, dumikit doon sa mismong assembly ng ball valve, nantuyo, masisira yung switch nyo. So, yun, linisin nyo lang palag. Pag may sumobrang PVC cement, tanggalin nyo lang, no? So, ayan, same process lang uli, doon naman sa ilalim na part, no? Hinggalin sa ating pump, papunta doon sa ating switch. Ganun lang din, lalagyan lang natin ng PVC cement, paulit-ulit lang. O, sound trip lang muna tayo.
At ayan na guys, no? Na-install na natin. Pero syempre bago natin in-install, hinugasan muna natin ulit syempre, no? Tinanggal natin yung amoy nung PVC cement. So ayan, na-install na natin pareho yung galing dun sa pump papunta sa ating switch na papunta rin sa ating overhead sump. Tapos ayan na nga, no? Nakita nyo, ginawa ko muna ng paraan, no? Para lang hindi tumalsik yung tubig. Pinaakap ko muna or pinaikot ko muna yung aking filter wool dun sa pinakanguso ng ating elbow na galing sa ating submersible pump. Tapos ayan, na-install na rin natin yung ating return. So ayan, dito makikita nyo medyo mas mataas yung water level dun sa ating dating watermark, no? Yung nasa baba. So ganun lang kahina yung ating kintons, yung pinagpalitan niya natin na pump. So ayan, para malakasan natin yung ating tubig, pipihitin lang natin yung switch. Tapos ayun, diba nakikita nyo, lumakas ng konti yung flow ng tubig. So ayan, pero yung onting lakas na yon, malaki na ang epekto niyan dyan sa ating overhead sump. So ayan, makikita nyo, ayan o, diba tumataas yung dun sa ating last chamber, tumataas yung tubig. So pwedeng mag ano yun, overflow or umapaw. So ayun nga, para mahinaan lang natin ulit, i-switch lang natin, no? Gagalawin lang natin yung switch. So medyo sisikipan natin or medyo isasara natin, no? Para makontrol natin yung water flow or yung tubig nga. So ayan, medyo nangangapapa ako dyan guys, no? Medyo tinitimpla ko pa yung takbo nga ng tubig dyan sa ating overhead sump. Siyempre importante yan na ma-maintain ko na sakto lang. Hindi naman sobra at hindi rin kulang guys, no? Tsaka ang isa pang kailangan kong ma-achieve dyan is yung magkaroon pa rin ng bubbles, no? Siguro nga ayun, ang next project natin dyan is maghahanap ako ng mas mataba na klase ng clear pipe, no? Para magtuloy-tuloy pa rin, maayos pa rin yung flow. Tsaka ayun nga, ang kailangan ko nga is yung meron pa rin bubbles, no? Na mapoproduce galing dun sa ating return. Kasi siyempre alam naman natin na kailangan ng water aeration, no, para sa ating mga isda. So ayun nga guys, no, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe dyan, pindutin nyo yung subscribe button tsaka yung notification bell para ma-notify kayo sa ating mag-upload ako ng mga bago kong videos. Maraming salamat po sa panonood. Kita-kits tayo sa susunod na video. Happy fish keeping po sa ating lahat.